So guys, yun, talo yung Warriors ngayon. Game 2. Game 2. Game 3. Talo sila. Talo. So, ngayon guys, first time ko mag-vlog. At to timing. Dumating na yung mystery box ng Lazada ko. So, mag-unbox tayo ngayon kung ano yung laman ng mystery box ko. So, update ko kayo mamaya. Maliligo muna ako, wala pa ako ligo. So, meron pala. Kasama ko yung kapatid ko. Nag-YouTube din siya. Tapos, actually ako yung nauna. Puro gaming lang yun sa akin noon. Tapos ngayon, try ko mag-vlog. So, yun. Update ko kayo mamaya. Tapos mag-unboxing na tayo. Game. Peace out. So yun nga guys, no, tapos na ako maligo, fresh looking. So tapos na ako maligo, tapos wala pa akong kain, hindi pa ako nag-breakfast, hindi pa ako nag-lunch. So update muna tayo mamaya. Update ko kayo mamaya pagkatapos kong kumain. Kain muna ako kasi parang medyo gutom na rin. So guys, update ko kayo mamaya. Gutom na. Gutom na. Peace out. Sige. So guys, yun, dito na ako sa lamesa. Update ko yung lamesa namin. Ganda ng setup oh. May pa-candle. Yan, yung lunch ko. Lutong lola. You know? Menudo. So, kakain muna ako guys. Pagkatapos, after 15 minutes, update ko kayo. Mag-unboxing na tayo ng mystery box ko. So, yun lang muna. Update ako. Gutom na gutom! What the heck? See you later. Bye. So guys, ito na tayo. Nagsiset up na kami sa Bruh. yung camera. Yan yung kapatid ko. Siya yung kasama ko ngayon. Hi po. Yung tripod be. Yung tripod. Tapos yung camera para sa unboxing. So, update namin kayo. Tapos na kami mag-set up. Set up muna namin, guys. So yun nga guys, tapos na kami mag-set up, ready for shooting na. And may lights na doon. Lights dito, may lights pa dyan. So ready na yung camera for rolling. Yan yung kapatid ko. So yeah. Game na tayo. Ready for unboxing. Unboxing in 5, 4, 3, 2, 1. Unboxing time. Oo. What the heck? So unboxing na tayo guys. Ito na, saan yung mystery box? Ding! Pang ba? Yung pang thumbnail. Reaction be. Ding! 1, 2, 3. So ito na yung Lazada tawag doon, mystery box. So unboxing na tayo be. Game. So pala before yung unboxing. Ito yung kapatid ko, she's 11 years old. She's 11 years old tapos may YouTube channel siya. Carrot Pie? Oo. Carrot Pie, ginagawa niya yun puro Gacha. Gacha Studio, Gachaverse yung parang
parang mga cartoon characters na anime nga parang ganito. Gay! Bruh. So ayan. Kung gusto niyo siyang i-subscribe, dito lang. So yun. Unboxing time na tayo guys. Here we go. Ito. What the heck? Bruh. Game. Hindi ko alam anong laman ito. Nabili ko to sa Lazada worth 500. So game na. Ano kayang laman ng 500 na to? Lu! Take off muna. Oh wait. Ito to. Bago gumamit ng gunting, hayaan ang mga nakakatanda. So yun. Bawal yung mga bata gumagamit ng mga matutulis na Ano ito? ano ganito? Bagay. Oo, nabagay. Hindi siya ano. Ako marin eh. Hindi masyadong marunong Tagalog. Kasi ano, nasa Cebu kami. And yung mother tongue namin is Bisaya. So, ginawa lang namin Tagalog para mas marami yung makaintindi. Yun. Diba? So, buti yung marami nakaintindi. Kaya, usap-usap tayo. Yun. Yun. Buti na siya. Ano? Kala ko open na. Wala pa pala. Meron pa palang sachet. May static. Static. Parang yung static. Scotch tape. Scotch tape. Scotch tape. Oh, excited now! Huwag ka tumingin. Dahil ako titingin. Ano na sa loob? Ano ko makita? Okay. Ito na. Malalaman na natin na sikreto ng mystery box. Wala ka na mamula. Flip top. Bars yun, bars. So, sino muna? Ikaw ako. Bato, pick. What the heck? Yan, game. So, Bato, pick. sino muna? Me first, guys. Me first. Huwag kang tumingin. Dito mo na makikita nila. So, game na guys. Game. Game na. Huwag kang tumingin na. Huwag ka nang tumingin. Huwag ka tumingin. Hindi ako tumingin. Huwag ka Huwag tumingin. kang tumingin. Huwag kang tumingin. Plastic. Kwa. Game. Bilog, guys. Cash yung ano, no? Open. May bato naka-open. Sige lang guys, may cashew na tayo guys. Maggamit ito. Sulit yung 500 guys. Kaya nga eh. Cashew na silver guys. Cashew. Ganda. Cashew. So yan. Ako na yan. Ito na. Game. Ano yan? Hindi ko alam. Wala akong alam dito. Ano to guys? Akin lang yan. Ano to guys? Ano ito pouch? Lagayan ng ano? Oo, pouch yan. Lagayan ng... Gaya ng ano ko, yung unicorn ko. Na malaki. Hindi. Yun. Ano ilalagay dito? Nandun. Ha? Ano ilalagay dito guys? Hindi natin alam. Vape? Baka Lalagyan ng vape? Oh, pwede di ba? Ito vape. Tapos dito juice. Juice. Liit. yung liit lang na juice. Pouch. Ano ba naman ito? Kala ko cellphone. Sana next time cellphone week. Starbucks na. Baka magta-try na tayo ng ano, ng Shopee. Huwag sa Shopee kung beauty products dun. Beauty products. Ayun na, tapos na siya. Ako na naman. Okay. Hello, may cellphone! May box. Ako na! Oh! Guys, may headset guys. Sony. Ang laki niya, siyang Sony nakuha. guys, Sony. Ano ka ba naman? Sony. So, yun. Ito, Sony. Ganda. Teka, tingnan ko muna. Nag-record pa. So far, so good naman. Ito, headset. Relo. Tapos yung pouch. Pouch. So game na. Sa next. Okay, game. Para din. Ito. Perfume! Eternity. Eternity. Uy, may pa-Calvin Klein pa. Directed by Robert Wade. Wow. So yun, ito na. Ako na naman, pag meron pa. Game, Isa game. lang yun. Game na, game. Ito po. Ah? Hindi! Ready, Hindi! ready. Meron ganito ang aking classmate. Ito, LED. USB light. Uy, may USB light na kami. Ganda nito. USB light. USB light. Light. Ano ito? Tingnan mo pa pag meron pa. Wala na talaga. Ha?
Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Yun lang, 500. So yun nga guys, no, tapos na kami mag-unbox ng Guys. ng mystery box sa Lazada. So ito yung mga laman. Kita mo be? Yung Ito. laman. Ito. Ano yan be? Pouch at saka Pouch. ano ito? Sana. Dito be, dito. USB light, USB light. ano, Headset. headset, Sony pa oh. Sony pa. Ano ba? Tsaka relo, Lero. relo, Lero. lero cinta. So relo from Casio. Casio. Yun, tapos ano pa? At saka ano ito? Perfume na Perfume. Calvin Klein. So yun lang. Eternity. So ano, yun lang worth 500 ata yun no? So worth 500 na mystery box, yun lang nakuha namin. So thankful naman kami kasi may nakuha, maganda naman yung relo. At saka magagamit. Magagamit, Mm. 'di ba? So yun, thank you sa nagpadala ng ano, ng mystery box sa order namin. Amen. Kasi maganda naman so far. Tapos yun, tatapusin na namin tatapusin na namin. So game, tatapusin na namin yung ano, yung vlog namin dito. First vlog ko sa First channel vlog. ko. So, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. And click the Bell bell. button. So, yun. Thank you guys. Peace out.